So, magandang gabi. May nagpagawa po sa atin ngayon. Lenovo siya. Lenovo na laptop. Sabi nung may-ari nabagsak daw. So, mga idol, mahirap siyang gawin kasi basag siya. As in, basag. Pag ibubukas mo, kailangan mo siyang alalayan. As in, nabasag siya. Hindi siya maibukas ng yung parang normal na lang na bukas ng laptop, hindi na. So, kailangan mo siyang tulungan. So, kay ano pala to, kay Ma'am Emma. Kailangan na daw niya. So, hindi natin maharap kasi sobrang dami namang ginagawa. So, subukan pa rin natin ayusin. Sana maging successful yung operation nito. Subukan lang natin. Ang naisip kong gawin, ilagyan natin ng flat bar dito. Para alalay na lang niya. Magkabilaan. Ganyan. Hindi siya mabutas, so hindi obra yung repeater natin. Yung bala ng rivets. Papalitan ko na siya ng tornilyo. Tornilyo na lang. Ito.
So ito na siya, nilagyan ko na rin siya ng epoxy. Patuyuin muna natin, tapos pag matuyo na siya, saka natin lihain, tapos pinturahan. So yan nga mga idol, mga tapos na. So tingin ko naman successful naman yung operation ng laptop ng ni ma'am. So ginawa ko na lang kagabi, hindi umubra yung yung rivets, kaya tidornilyuhan ko na lang. Kailangan na lang ilagay ito, tapos yung konting cover niya dito para hindi halata yung mga steel, pipinturahan natin para hindi siya masyadong halata.